Disgrasya na naman po, sasakyan nawalan po ng kontrol at tumaob sa palayan sa San Jacinto, Pangasinan dahil sa galang aso. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Sugatan ng isang driver at mga pasahero nito kasama ang 6 na menor de edad matapos umanong iwasan ng isang galang aso dito sa barangay San Jose, San Jacinto, Pangasinan noong Abril 25 ng hapon. Batay sa paunang investigasyon na binabagtas umano ng naturang kotseng barangay Roda patungong Hilaga ng marating nito ang isang matarik na kurbada. Dito na umano biglang iniwasan ng 43 anyos na driver ang isang galang aso sa kalsada dahilan upang mawalan ng kontrol sa manibela hanggang sa mahulog at tumaob ang sasakyan sa malalim na bahagi ng palayan. Sakay ng sasakyan ang dalawang babaeng may edad 52 anyos at 32 anyos at isa ring 72 anyos na senior citizen at 6 na menor de edad na pawang mga residente ng barangay Nibalius, San Fabian. Lahat ng sakay kabilang ang driver ay nagtamo ng mga pinsala agad na dinala sa MDRRMO Rescue sa R1MC Annex sa Bunuan, Binloc, Dagupan City. Samantala, iniulat din na negatibo sa alcohol breath test ang driver. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.